Hindi bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na ipinanganak ng hindi ko alam kung bakit napakaswerte mo. Balita ko merong ka raw asawang ubod ng ganda, ubod ba ng talino? Tama ba? Tapos pinagpapalit mo? Ay! Huwag ganon! Anyway, nagbabalik pang inyong kadaldalan na daldalerang atleta, DJ Marazzoni. At kanina nga pinag-uusapan natin dahil ilang araw na lang ba Pasko na, 100 days to go. At hanggang ngayon, wala ka pa ring jowa na pwede mong ma-flex like go, go, go. Kanina pinag-uusapan natin kung ano nga ba ang trip mo. Trip mo bang jumowa ng maganda? O trip mong jumowa ng matalino? Matalino saan? Matalino sa pera. Nako, sasabi ko sa'yo, di ka makakautang dyan. Pero actually, to be honest, marami naman talagang, wag ka na mag-akila dyan, ikala, basta wag ka na mag-pretend. Alam ko na meron din mga oras na naghahanap ka rin ng maganda, naghahanap ka rin ng matalino. Kaya nga sabi ko sa'yo, ang swerte mo kung nahanap mo yung dalawa. Pero kung hindi, sige, let's jot it down. Kung kunwari maganda, yan. Maganda ang iyong pinili. Ang pros niyan, ayan, swerte ka kasi meron kang mapiplex sa tropa mong mahilig mag-inom. Pwedeng-pwede mo siyang isama sa inuman kasi siya ang eye candy ng barkada. Tapos kapag kakasama mo siya, minsan ikaw pa yung nanliliit. Kasi ubod ang ganda ng partner mo, tapos ikaw yung parang, ano ka ba, bodyguard? O kaya meron pa, kapag lalo na ngayon nasa digital era na tayo, kapag maganda ang partner mo, isang pro din dyan is, pwede mong i-flex sa social media, wala nang atubili pa. Pero, syempre, kapag maganda lang, mahirap din naman yan, ganyan beer. Minsan kapag puro ganda, baka mamaya, yan ang mga lapitin ng scammer. Pag din maganda, kunwari ilang taon na ulit yung asawa mo, jowa mo, 32, batang-bata pa. Pagdating ng 50 niyan, medyo tumanda ng kaunti pag napabayaan ng sarili. Yon, panis na. Pero, yun naman kung magandang pipiliin mo. Kung trip mo naman ng matalino, pagka sinabing matalino, ito yung mga tipong hindi ka makakaatras, hindi ka makakaalis. Sa lahat ng mga argumento, lahat ng mga pinag-uusapan nyo, siya ang laging panalo. May kilala ka bang ganon? Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Mukha bang maganda yan o matalino? Well, meron pa, kapag pros naman na pagiging matalino, yan naman yung mga tipong marunong humawak ng pera. Yung tipong pinaghirapan mo, pinagtrabahuan mo, ibigay mo lang sa kanya, hindi mawawala yan. Tsaka yan yung mga tipong pang-learn long term. Kasi ang utak, tandaan, hindi naluluma. Pero syempre, may cons din yan. Hindi naman porket matalino, perfect na. Minsan ang cons naman yan, medyo logical na mag-isip. Puro na lang argument, wala nang fun. Meron din dyan yung mga tipong kulang na lang, maging estudyante ka, siya ang teacher. Puro pangangaral na lang, Well, anyway, ayun lang naman yung mga ilan sa mga pwede mong i-jot down. I-jot down? Lalo na ngayon marapit na magpasko, meron ka pang 100 araw para mag-isip-isip. Kung ano nga ba ang trip mo? Trip mo ba na maganda o trip mo ba ng matalino? What if all-around package?
dito na Marathon. Ito naman si Bruno Mars, excited! Here's another song brought to you by Bruno Mars, entitled Versace on the Floor. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mang i-memorize yan. Basic.